Mindoro. Ano, yung hindi gaya ng ibang mga bayan na maganda yung mga piyesta nila dito. Nag-start po kami noong February 28 po yung Sirs for Binibining San Nicolas yun po. Tapos 1, 2, 3, 4, wala po. March 5, yun po nagparid March 5 and 6. Tapos tuloy-tuloy na po yung mga event sa gabi at sa tanghali. Pero ako hindi po ako pumunta sa plaza kagabi, hindi ko dinala yung apo ko kasi naglaba ako na. Ang dami kong nilabahan guys. At pagod na po ako sa dalawang araw na parid ng apo ko. Nakiparid din po ako para mabigyan ko siya ng tubig. Kasi ang layo-layo po ng pinarid po nila. So 5 bata po yung talagang pinapainom ko kahapon. Pero nung nakaraang araw naman yung simple lang yung suot nila, okay pa naman yun. Pero dahil po kahapon buong dito sa aming lalawigan, sa aming bayan, at saka sa mga barangays ay nakilaw po sila sa parade. May mga contest pa. Pero hindi pa po natatapos dahil March 11 po yung competition po ng drum and lyre. So, kailangan pupunta na ulit ako doon sa apo ko. So, ako yung magsa-silent live na ngayon dahil ilang araw pa akong nag-silent live. So, thank you so much po sa sumusuporta sa akin, sa new subscriber at sa mga supporters ko at sa mga nag-like and shares. Thank you po. God bless us all. Ngayon, imimute ko na lang po ang cellphone ko dahil may nagpapatugtog po, may nagbibideo. Okay ka na.
Bye-bye na po sa inyo. Bye-bye.